104.7 IFM. Report! Nararanasan ngayon ang konting produksyon ng talaba sa lungsod ng Dagupan. Ayon sa mga oyster growers sa Barangay Lucaw na nakapanayan ng IFM News Dagupan, ang itim na tahong umano ang isa sa nakikitang dahilan kung bakit apektado ang paglaki ng mga talaba sa mga palaisdaan. Na yung talaba ng Lucaw kasi nauuna pong kumapit yung pinagkakapitan ng talaba sa parang goma, nauuna yung itim na tahong. Yun po, kaya nawawala na yung talaba dito na talaba na galing dito sa Lucaw. Hindi siya gaano lumaki kasi parang yung kinakain ng talaba, yung tahong yung nauunang kumakain. Nauungusan ng itim na tahong ang produksyon nito kaya wala umanong masyadong supply ng talaba sa lungsod. Dahil dito, kadalasang pinagkukuhanan ng produkto ay mula pa sa Bataan o di kaya naman sa Alaminos City. Ayon sa mga tindera ng talaba, malalaki ang produkto mula sa Bataan kung ikukumpara sa mga talaba na mula sa Alaminos City. Sa ngayon, ang kada kilo ng talaba ay nasa 200 pesos habang ang isang masetera naman ay nasa 250 pesos. Nasa 100 pesos naman ang lukan habang naglalaro sa 60 hanggang 120 pesos ang green mussels. Patok sa mga turista at bisitang mga talabang nakahilera ngayon sa bahagi ng Lucaw lalo tuwing Sabado at Linggo. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Aracatatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.